Patro, sige na. Na-edit may pamanin, sige na. Hi everyone! So for today's video po, kung mapapansin nyo, meron pong mga decoration. Ayan, may mga decoration, may mga tao na din po. So for today's video po ay a-attend kami ng asawa ko ng binyagan. Magpapabinyag po yung aking tita, yung pamangkin po ni Papa. So mamaya po, makikita natin yung asawa ko. Masaya po yung binyagan dito sa lugar namin kasi may yung mga ninong at ninang magsasayaw sila. Tapos kung sino gustong magsabit ng pera, magsasabit po sila ng pera. So ayan, mamaya po ating tutunghayan ang kanilang sayawan. So sayawan, sasayaw po yung asawa ko. Hindi ko alam kung anong klaseng sayaw yung gagawin niya. And then bago po magsayawan, may kainan muna po. So after po nung kainan, magsasayaw na mga ninong at ninang. So let's go!
family ko, aba, perminiso yan. Kaya, mapa, ate, kuya, thank you. Tapos, syempre, si Alex, sa naka-partner ko, na di man nagpabaya na makawali. Syempre, isang tamang gari sila. Sali, mga ninong-ninang, gawa lang marayo ninyo. Nakaabot ka mo, gawa ng parang lamo ka na, kamo ka na ko na uno kasali ko binigo. Pero talagang gusto ko kayong mamaya kita.